For the information of everyone, okay? So this year, nagpa-close po ako ng 2 business, right? Feb, ito na yung sinasabi natin na the hard journey actually, inisip ko nga hindi siya harder, the harder journey. So ito yung point na sabi ko, itutuloy pa ba ang Rockstar Holding Corporation? Lesson na natutunan ko is you try to see or try to identify or make a decision. Ano ba talagang gusto mong gawin? Saan ka ba talaga masaya? Saan mo gustong dalhin ang buhay mo? What is your destination? Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Alright, Positive Day Gilibers. Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disunga. Alright, Positive Day Gilibers. This is Dr. Gigi Disunga from Rockstar Holding Corporation. Magandang paggabi na sa lahat ng Gilibers natin. And doon sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. Sa lahat mag gustong magpa-coach kay Doc or if you need speaker for your seminar and webinar, pwede na tayong face-to-face. PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid. Okay? Alright, so pag-usapan natin ngayon ang year 2021. Kasi few days left na lang eh. December 14 ngayon, so we have only 16 days yan para i-close natin ang year. So, may isang tanong kasi, di ba, normally pag ganyan, nag-evaluate tayo ng year, di ba? Isa sa mga tatanong natin sa sarili natin na, ito bang 2021 best year ko ba to o worst year ko? Di ba? Iyan ang common tanong natin. At ngayong hapon, sa vlog na to, harap ako sa inyo para sabihin kung ito bang 2021 ay naging best year ko ba o worst year ko ba. Alright? So, pag-usapan natin yan. Okay? At tinan din natin ano ba yung mga nangyari. Mag-walk through tayo sa nangyari. Alright? Okay? So, habang tayo nagkakape, samahan nyo ako. Nag-uusap kami kanina ni Sir JB, yung aking assistant. Kaibigan ko na kasi siya eh. Siya na pong best friend ko. Pinag-usapan na yung mga pangyayari. So, yun, may nare-recall din ako na gusto ko sabihin sa inyo ang mga nangyari. Simulan natin January, no? Pero bago tayo maglakbay from January hanggang ngayon, for the information of everyone, okay? So, this year, nagpa-close po ako ng 2 business, right? So, pina-close ko ang 2 existing business natin. Meron din po yun, may income po yun, actually, lalo last year. Pero ngayon, pina-close na natin, okay? Mamaya sabihin natin ang reason. Habang ngayon po, ongoing ang process, pinoprocess ng aking accountant ang pagkuklose. Nasa BIR na kami. Nasa stage, anong level na ba yung pagkuklose? Basta we're closing it, alright? So, yan po ang update ng isa. So, maybe sasabihin na iba, Doc, bakit ka nag-close ng business? Bakit ganon? Ano yung nangyari, di ba? Kinlose natin siya, may sabihin natin na reason. Alright? So, walk through tayo. January, nung nilaunch po ang Rockstar Holding Corporation. So, eto po yon. So, eto na siya. I know, hindi ko alam kung napanood nyo yung live, nag-live tayo. So, I am the CEO po ng Rockstar Holding Corporation. So, that's January. Then, dumating ang Feb, March, April, May, June, July, August. Yan. Planning kami. Actually, we started planning for a business po ng Rockstar Beauty Corporation because we will be releasing beauty products. Nag-start kami mag-plan last year pa. So, nagkaroon kami, nag-final, planning, and all. So, sa expectations po namin, lalabas ang products namin first quarter pa lang this year. Pero, pa-end na po ang year, meron pa po kaming kulang, meron pang hindi na di-deliver sa amin na meron pa kami mga boxes. Boxes na naman, pero products nandyan na. So, meron na lang kaming konting nihintay. So, in other words, delayed kami sa aming expectations na lumabas po ang products namin delayed kami ng siguro mga 5 months, 6 months, mga ganun. Ang haba po ng delayed. Hindi basta delayed lang delayed kami ng weeks, days, hindi po, months ang delay. Okay? So, kung titingnan natin ang journey po, nagkaroon kami, Rockstar Holding Corporation, January, then we registered Rockstar Beauty Corporation, wherein I am the Executive Vice President po. Sir Harold po, CEO namin doon. So, ganun po ang nangyari.
So what happened in between? No, Feb po, nung Feb, ito na yung sinasabi natin na the hard journey actually, inisip ko nga hindi siya harder, the harder journey. So ito yung point na sabi ko, itutuloy pa ba ang Rockstar Holding Corporation? Yes, I have to admit that dumating tayo sa point na yon. Itutuloy pa ba si Rockstar Holding Corporation? Ano ba dapat natin gawin? Okay? So, yan ang situation. So, our situation right now, meron tayong Rockstar Holding Corporation, Rockstar Beauty Corporation, palabas na ang ating reveal. Under po yan Rockstar Beauty Corporation, hopefully, bago mag-end ang year. Right? So, ayan po ang nangyari. Okay? So, on the other side po, ayan po ay isang side lang po yan ang ginagawa ni Rockstar. Okay? Kaya ang sasagutin ko po ngayon, personal, not from the company, is 2021 best or worst year for me. So, this is the scenario of Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty. Alright? So, punta tayo sa kabilang lugar naman. As you know po, I am a member of IMG. So, I started my team po May. May talaga ako nag-focus from May up to present. And ngayon po, meron na kaming more than 500 members na nagaganap po yan sa gabi natin ginagawa. So, members natin, mostly po OFW. Siguro from 80% of our members OFW. So, si IMG po, siyempre, with God's grace, binibigyan tayo ng income. Weekly po yan, including my members. Okay? And we are growing ang IMG Rockstar. Right? So, another thing na nabuo po this year, last March, I had a partnership with SMDC. At hanggang ngayon, dumadami din po members natin sa SMDC. Ang kapartner naman natin dito, or yung kasama natin, OFW po, 99.1%. Mga OFW, they are selling SMDC property and also they are buyers. Yung iba, sila na rin bumili ng property. Alright? So, ayan po ang partnership natin sa SMDC. We are selling SMDC property na nandito, pero yung pong mga nagbebenta natin, mga OFW. So, meron po tayong team na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng mundo. Okay? And this year din po, dito natin na-launch ang isang social media platform natin. Okay? That is the TikTok. Actually po, I started it last year pa. Pero this year siya talaga nag-grow. So dito tayo dumami ang kaibigan natin, dumami ng followers natin. Dito siya, kumbaga nag-grow siyang bigla this year, right? So yan na po ay mga highlights. Ayan ang mga highlights. Kung pag sinabi mo, medyo low, yung mga hindi magandang nangyari. O sabihin natin na mga pangyayaring hindi natin na-expect. Di ba meron tayong sinasabi, expectations versus reality. So, dyan din po yan naganap this year, 2021. And meron din mga bagay na we appreciate na magagandang bagay, magaganda experiences. Okay? So, kaya ngayon, ang sagot ko, ang summary niyan, okay? Ang summary po, Doc, ano yung summary mo sa pinagdaanan mo last January pa in all aspects of your life hanggang ngayon? Is 2021 a best year for you or the worst year for you? Right? So, ano po tayo? Kape muna tayo. May mga criteria kasi, depende kasi yan sa criteria natin. Unang-una, when it comes to finances, is this the best year or not? Okay? Or in terms of accomplishment or in terms of your dreams, best ba or worst? Ganun kasi may mga criteria. So for me, ito yung sarili nating criteria. In terms of learnings, in terms of finances, ito po, dito ako nag-base sa mga natutunan sa buhay, sa growth ng business, sa income natin, and sa iba pang bagay, sa personal na criteria ko po. Yan po ang aking pinagbasihan. To say that 2021 is, sa lahat ng mga G-Leavers natin, this is the best year for me. Yes po. So, in terms of finances, tinitingnan ko, sabi ko, I was computing income-wise, income last year, mga nakaraang year. So, this is one of the biggest. So, mag-compare na lang tayo last year. I have the bigger revenue right now, okay? Because of course, from different sources of income natin, what major income contributor natin ngayon is IMG. Alright? So, thank you, IMG. Thank you for giving me the income na more than I expected. Alright? So, second po,
that's the money, okay? Pero sa iba pang criteria na ginamit natin, okay, una-una po, bakit siya best year? Kasi una, ganito po, this is the best year for me because natuto po akong mag-focus ng effort ko to focus only on things what really matters to me. That's why I closed my 2 businesses. Pina-close ko po yon because I want to focus only on these 3 things. Rockstar, IMG, and SMDC. Yan lang. I did not entertain other opportunities. Actually, yung dami po rin nagme-message sa atin, partnership and all. So sabi ko, hindi. Nagpa-close nga ako ng business eh. So, lesson na natutunan ko is, you try to see or try to identify or make a decision. Ano ba talagang gusto mong gawin? Saan ka ba talaga masaya? Saan mo gustong dalhin ang buhay mo? What is your destination? So, when I identified my destination, so sabi ko, kung ang gagawin ko lang, only the things that will contribute para madala ako dun sa destination na gusto ko. Kung ang bagay na to, hindi niya ako madadala dun sa gusto kong destination, I will stop. Alright? So, that's the second. And, eto, because of this lesson, best lesson of the year na natutunan ko, sabi ko nga po sa inyo, Rockstar Holding Corporation, so nagkaroon kami ng, syempre may mga problems, may mga challenges, may mga issues tayo. One thing natutunan ko, in preparation for me as a CEO, sa madarating na CEO ko ngayon, pero madami pa kasi tayong pagdadaanan eh. I'm ready for that because ang natutunan ko po, one lesson is how to handle problems. Paano ba talaga ang mag-solve ng problem? Before I solve problem, di ba? I used to be a principal, I used to be in the academe, I used to be in NGO, madami tayong pinanggalingan na work din as an employee. But I solve problems then in different ways. So ngayon, kaya ko nang mag-handle ng problems. Alam ko na kung anong gagawin at anong oras isosolve ang problem. May formula, okay? May formula. Kaya sabi nila ngayon, bakit mas sumaya ka ata, Doc? Mas bumata ka, mas ganun. Kasi natutunan ko how to manage problem, alright? So yan, the one best lesson for me, okay? Then next lesson sa akin, why 2021 is best for me, I was able to grow more as a leader. So, na-explore ko yung pagiging leader. What else can I do? What else yung dapat ko pang matutunan as a leader? Because, I'm handling 2 big group po, SMDC and IMG. As a leader, ano yung dapat ko pang matutunan? So, it's more on denying yourself. Pag pala leader ka na talaga na madami kang hawak, your emotions and everything, it doesn't matter anymore. So, natutunan natin na, meron tayong maturity, how to deal with different things, alright? And, ano pa po? Yun. And another lesson natin is, explore more territory. So, nag-explore tayo. First time to do real estate. So, nasa real estate industry tayo ngayon. Then, nag-focus tayo sa financial industry, sa IMG. And of course, ngayon, retailing industry sa ating beauty product. And this year po, maybe hindi pa yung worst situations na ma-experience ko. Maybe may mas worse next year, sa following years. But all these experiences that I had for this year prepared me para maging mas resilient tayo for the coming years with its challenges and issues. Okay? So, salamat kay Lord for making this year the best for me. Thank you very much din sa lahat ng mga naging followers ko sa TikTok, dumagdag sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. This is your Rockstar. Maraming salamat. Let's go. Thank you. Kape po. Kape po tayo.